Ito, breaking news po. Kapapasok lang, siguro mga isang oras makalipas, mga kababayan. Ito nga pong si Pastor Kibuloy. Nagsalita na, mga bossing, mga chip, mga amo, mga sir, mga mam, ma No? Nako. Maganda-ganda po ito, mga kababayan. Kung nung mga naonang mga um, pagpapatawag sa kanya sa Senado, mga bossing, no? Eh meron siyang labimpito Naalala nyo po yun? Meron siyang labimpitong utos ni Pastor Kibuloy sa Senado. Eto, hindi ko alam kung ilan yung bilang. Pero, sinabi niya po dito sa live na to mga kababayan, kung ano yung mga kondisyon niya para siya ay sumuko. Ayan, mga boss, Chief Amo, sir. Kung gusto niyo po ng mga latest, no? na mga balita na ganito actually hindi tayo tagapagbalita no vlogger lang tayo kagaya po ni kagaya po ng mga SMNI vlogger <laughs> lang po tayo mga kababayan pero maagap yung team MR para kumuha po ng mga bagong mga um topic no patungkol po dito sa politika ng Pilipinas eto na po mga kababayan hindi ko na pagtatagalin kung bago kayo dito sa channel natin Don't forget to subscribe, i-like nyo, tapos uh, i-share nyo na din po itong video na to and press the notification bell all para lagi po kayong updated. Ipe-play ko na po mga kababayan, ano? Ready na kayo? Boss Mark, welcome back to the infamous Cayman Island. Uh, nice to see you safe. Sounds bar uh sound back to your second home. Okay, game, eh ready? Alam nyo naman hindi tayo nag-aantay ng viewers eh basta salpak na tayo tapos Um, ayun, saka natin reactionan, mga kababayan. O, oh, magiging putol-putol to kasi ayaw nating i-play ng tuloy-tuloy at ayaw naman natin na i-copyright tayo ng SMNI, mga boss. Pero ginawa na natin ng paraan yan, mga bossing. No? Eh, matakaw din yan sa mga views eh, yung mga SMNI. <laughs> kami po dati ah, ma ma mabigay ma ma ko lang ng mabilisan po. Nung kami ay eh, sumusuporta dati kay PBBM mga kababayan do sa election, no um pag gumamit yung ibang mga kasamahan natin mga kababayan pag gumamit ng video ng SMNI ay ini-strike nila yon na although iisa lang ang pakay ng lahat mga kababayan kumbaga ano um reactionan yung kanilang video at pagsuporta sa ating pangulo pero sila ini-strike nila yon so ready na kayo in 3 2 1 Pastor, Pasok! Mga busot, mapangaming mga individual at organisasyon. Sandali lang po, lilinawin ko ha. Ito pong video mga kababayan, wala, dun sa original nito, wala din po silang inilabas. Labas, barabas, <laughs> sabi ni Arnold Lopez. Wala din po silang inilabas na video. Kung baga, kagaya din po ito nung, nung ginawa nila nung nakaraan na Tipo bang ano, mga kababayan? Salita lang ni Pastor dahil ayaw nga lumabas eh. Mga kababayan, ready? In 3, 2, 1, go! Mga kababayan, mga Yan kapatid na. sa Panginoon, sa Kingdom Nation, sa buong Sandibutan, at sa lahat ng aking mga kababayan dito sa ating Bansang Pilipinas at mga OFWs na sa Ibayong Dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay merong mensaheng ipaabot ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa at nangyayari po sa akin, sa KOJC at sa lahat ng mga pangyayaring itong hindi natin inasahan. Na... Stop! Sabi ni Rego, adventure, stop daw. Stop ko ba yung video? <laughs> stop ko yung video? Hindi, tuloy na natin. Ito ay mangyayari ngayon sa ating bansa hindi ko po inaasahan na, na, aabot sa ganito ang mga pangyayaring ito na aabot ako sa ganitong klasing panahon na mismong umuusig sa akin ay ang aking sariling bansang Pilipinas. Mga ay linawin natin 'yan. Meron pong mga uh, individual, mga kababayan, no, na nagrereklamo dito kay Pastor Kibuloy na meron daw pong uh, mga kalahalayan, meron daw pong mga pagpapahirap na ginawa etong si Pastor mga bossing. Kaya po linawin natin, dito sa bansang Pilipinas, merong mga individual na siya po ay um, sinasabi po ng mga individual na yon ay naargabyado niya. Pero lilinawin po, hindi po gobyerno ng Pilipinas ang nagkaso dito kay Pastor Kibuloy. Bakit lagi ba nilang sinisisi ang gobyerno? Sabi <laughs> ka, mga kababayan, ah, uh... Ito po ang aking kinakaharap ngayon. Ayan. Paliwanag ko po sa inyo, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Wait! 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 Anong hindi nagtatago? ay eh, sa Senate pa lang, wanted na. O, oh, pinapahanap ka na. Eh, kung talagang, hindi ka, kung talagang mga kababayan, hindi siya nagtatago, mga bossing, lumabas na po agad yan. Unang-unang araw pa lang po nung pagsabi na o oh, eto ang Sergeant at Arms. Um, pineprepare na ang warrant of arrest. Ayan, di ba? Kasi yung mga una, yung mga sinasabi, mga kababayan, sabi ni Rolly Makaway, hindi boses ni Kibuloy yan. Pati yan ay fake? Eh talagang pinalitan ko yung, pang yung boses. <laughs> talagang pinalitan yung boses. Dahil kapag ka yung boses niya ang ginamit natin dito mismo, eh for sure yan ang SMNI. Strike! Mark Ramos, strike! <laughs> Mukhang baguhan si ano ah. Mukhang baguhan si Rolly Makaway sa mga vloggers, ano, mga kababayan. Oh. Kung hindi nagtatago, labas agad, 'di ba, mga bossing? Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Wow. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito na napakasimple lamang po ng kasong ito. Simple. Y yun nga eh. Simple lang daw po ang kaso na ito. Tapos yung, yung kaso sa Dabao na lumabas ngayon, mga kababayan, eh ano pa, bailable pa po yun. At 280k lang po ah, ang ibe-bail niya. Yung mga kasamahan niya na sumuko at nahuli na, eh okay na nakapag na eh siya hindi nakapag hindi pa nakakapag Mamaya sasabihin natin kung bakit. At sasabihin niya din po, oh, Case lang po ito na apat ng taon nang nakabimbing dyan sa DOJ. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa, ginagawa ngayon na sangkalan upang pangako. Wait, kailangan ko explain yon, mga kababayan. Apat na taon nang nakabimbing sa DOJ, mga boss, chief, amo, sir. Yan po ang, kaso na yan ay eh, isinampa po sa Dabao, mga bossing. Dati po, ano? Dati. So ngayon, Sino po ang nakaupo apat na taon uh, makalipas, mga kababayan? Si dating Pangulong Duterte. At saan po sinampa? Sa Davao. So ang DOJ po, kumbaga, um, alam ko ito kumbaga nakabinbin eh, nakatingga lang po mga kababayan. So ang DOJ, kinalkal. Dahil nga po siguro merong mga nasa Senado na, nagsasali na nagsasalita, na, na argabyado daw down, down niya po mga kababayan. So, humanap ng mas malalim, mga bossing, tinignan po yung mga kaso. Talagang kahit, kahit po sinong individual, mga kababayan, mahahalughog po yung mga ganyang um, bagay, mahahalughog. Talagang sisiya sa atin po ng mga kapulisan, ng, uh, ng DOJ, gobyerno, mga kababayan, para ma, patun ma malaman no, kung meron pang mga nakatago na mga ganito, mga bossing. No? So nakita ng DOJ may probable cause o kailangan i-ano to. Siyempre, hindi na din po mawawala sa isipan ng taong bayan, mga bossing. No? Hindi po mawawala sa isipan ng taong bayan na home court nila yung di ba? Home court nila yung dabaw. O, tuloy natin. Kaya ngayon, eh, tingnan natin yan. May probable cause yan. Pero hindi pa po siya guilty, ha? Hindi pa po siya guilty. Bubuksan lang po para um, pag-aralang kung talagang siya ay nagkasala.